Ang daming equipment ng truck guys. Wow! Volvo pala ang Horizon. Volvo Freightliner. Horizon din. Laki ah. Horizon, Freightliner. Pati yung mga ano nila guys. Horizon, Volvo. Ilan ba load mo? Puto, tatatlong piraso, panalo ka na naman. Wow! Kaysa nagka-tsimpuan kami ni Kalakyan Tracker, pare. Ayan guys, nagsimula na ang Horizon International Distribution, Winnipeg, Manitoba. Wow! Ayan guys. But anyway guys, ayan, once again it's Lakay Tracker, nagbabalik tayo. Tara na, bumalik na tayo sa biyahe. Let's go to biyahe. Yes! Ano hindi malaglag ito. Hindi naman siguro. Ayan. Magbabike ba kayo ngayon, Han? Han? Magbabike ba kayo ngayon? Saan kayo magbabike? Hurry up. Maghanap ako ng bike trail kasi yun ang safety. Okay. Hindi pwede din sa mga illegal sa... Saan? Oo, illegal. Doon sa ano? Osborne. Oo, yun mga bike trails na pakikimik. Alright guys, let's go. Hatid na ako ni Mami sa trabaho. This time is for real na to. Pupunta tayo ng Amerika na. Yes! Everybody seat belt. Okay. Masaya ang lahat. Mayroon silang bisikleta. After nun, Han, meron ba kayong pupuntang parang ano, Splash? Oo, mag-ice cream kami sa ice cream house. Tapos yun mga street na ice cream. Okay. Tapos splash pad. And guys, bukas ng St. Laurent kami. mag St. Laurent na kayo bukas. Okay. Pwede kayong mag-bike doon sa gilid doon sa may papuntang beach na 'yon. Bihira naman ng masyado ng bihira naman ng ano doon. Bihira naman ng hindi mo dadalhin ng mga bike? Oo, kasi magdadala ako ng mga tubig hanggang Webes kami. Come on. Kala ko dali mo doon. Ilang araw kayo St. Laurent naman ngayon? Baka hanggang Webes. Mahaba. 4 na araw. Bakit may gagawin mga bata o taekwondo? Wala, i-stop ko muna sa taekwondo kasi sayang yung panahon. Okay. So wala muna sila sa taekwondo? Oo, sayang yung panahon enjoy nila yung summer. Okay. Kumbaga seasonal ang labas-labas na seasonal. Tama lang. Anyway guys, tara. Hatid na ako ni Mrs. sa talk. Lang pangkat, may cutter sila. Kasi ibig mo sabihin yung mga magnanakaw, upgraded na rin. May dala silang bag. Andun yung mga tools nila para magnakaw. Kaya kung gusto mong iwanan yung mga gamit mo sa labas, yung pinakamatatag, wag yung dala-dalarama lang, Home Depot, yung pinakamatatag na lock talaga. Ang bibilin mo. Kasi okay. May mga cutter, may mga tools sila Totoo yun. Ayun guys, andito na tayo. Iisip nga namin guys yung mga bike nila Macy's dyan. Kapag iwanan mo napaktay ka. Hindi mo na mabahan, nandiyan naman siya. Pero ano rin naman ako dun Dito ako dun. Baka naman hindi nyo wala siyang pang wala siya yatang baka bagong hindi ko nakita itong truck driver ng truck yata. Baka yan yung mga teka, bababa, baka tinatawagan niya, tinitix niya. Sige, baba ka. Guys, tara. Kunin natin yung papel. Ako nabababa, mukhang walang ID itong bago yata ito guys. Dito tayo sa truck guys, truck tayo.
dito, Horizon. Hi. How you doing? Good. Doing a vlog. Oh, is open the gate? Yeah. Going there too. Okay, and open the gate for headset? Yeah. Okay, thank you very much. No problem. Okay, merci beaucoup. Thank Yeah, you. okay, okay. Ito, mga pinagbibili ng truck na ano na truck at saka trailer. Truck na may-ari niyan, guys. Mayaman na to. Sana nga pati owner operator, company driver, yayaman. Wag kayo nang bahalang tumingin sa mga kung ano meron ng lakaya kasi naka-vlog naman lahat yan. Kapag tumangat tayo bilang owner operator, ibig sabihin kumikita tayo. Okay guys. Okay. Ito dito sa atin. Okay. Oh, mabtil tayo. Mabtil ako papunta doon sa pagpipikapan ko ng load ko. Mula dito hanggang doon sa pickup. Mabtil. Yeah! Naolo, ganda naman yan. Ikaw na. Yung mga bike nila misis. Oh, ito maganda. Kailangan yung bilan ng kadena mula dito hanggang dun at i-connector yan, oh. Harad. Ha? Hindi, bago yun. Yun yung mga ano, sinasabi ko, yung mga di ba binili ng Horizon. truck ang Horizon. Driver nila yon. Pati truck ng Horizon din yan. Paano yung ano, hindi tenga na siya dyan. Hindi naman siguro. Angel ka talaga. Walang office eh. Hindi, nandyan si ano, nandyan Sino? si Lisa. Pilipina ba yan? Hindi siya. So sad. Angel. Hindi ano, hindi. Ito tignan mo, andito yung mga truck ng mga Horizon, Volvo. Volvo din pa. Oh, hinto mo rito, hinto mo. Puntahan ko lang doon. Ayun guys, ito, ang daming equipment ng truck guys. Volvo pala ang Horizon. Maka-Volvo sila. Ayan oh guys. Truck lot ng Horizon, pinagbibili pala ng ano. Magkano kayo bili nila? Mga 10 million 10 million Canadian dollar kasama equipment. Kasi nakita ko guys nung nakarang araw, nagpunta ako sa loob. Ano eh, ayun o, Horizon. Volvo Freightliner. Horizon din. Laki ah. Horizon, Freightliner. Pati yung mga ano nila guys. Horizon, Volvo, Freightliner, Horizon. Ang daming unit. Naroon pa daw darating, sabi ni ano, ni Madam Lure. Yung mga trailer ang dami. Puno-puno. Ano doon? Ay, ko sabihin yung mga dispatch nila nung nagpunta ako doon, ang dami. Buksan ko. Ang dami yung dispatch, pati yung mga empleyado ng Horizon nagpunta yata rito sa Torque. Siyempre kasama empleyado. Binili ng truck ang ano, ang Horizon Tracking, kasama yata empleyado, nabili. But anyway, ano naman masasabing nabili kasi siyempre sumama sila rito kasi siyempre dito na sila mag-ooperate siguro, maghanap ng load, mag-share sila ng load, ganun. Kaya kailangan nila ng driver. Okay, buksan muna natin. Check nga natin muna yung ano. Pero buksan. Siya ka ba? Oo. Buksan muna natin ng truck. Check ko muna ang ano niya, langis niya. Oh, kalinis guys. Check muna natin ang langis. Para po kung ano, refill lang ko. Oh, hanggang dun, max. Tignan ko nga ng konti. Tignan ko nga kung may langis ako dyan. Kung wala, bibila ako dyan sana. Langis na sa bahay.
Yun. Dami nun. Oo, marami pa tayong dun. Marami pa ako dito. Samuan. Babtil naman ako papunta ron eh. Punasan mo muna yan dyan, Han. Yan. Oo. Oh, dilo. Ito, meron pa akong konti rito. Ito, refill ko ito. Ilagay natin ito. Nel! Help, mami! Lagay natin lahat ito. Alright. Ayan. Tapos bingo kay Mrs. Han, dalhin mo ito. Dalhin mo sa bahay na ito, Han. Han, itong lagayan ng ano ko, dalhin mo sa bahay para ano, para maripilan mo. Yun. Si Baki, oh. Pakiabot mo na ka kay mami. Yes! Oh, puno pa, nasa max level pa. Okay. Make sure natin na ano. Okay. All right. So kailangan ko magpalit. Sana next year, pagka umabot sana next year ito, gulong ko. Yan, okay. Okay guys, okay. Alright. Paalam ako sa mga bata, guys. Paalam tayo sa mga bata. Bye guys. Bye pa. Ate Sinel, be a good girl, okay? Bebe, kiss papa. Too much eating ng matamis. Don't eat too much matamis, ha. Pakibigay mo yun kay mami, magamit ko na. Larga, okay. Yes, pa. You're doing a great job already. Don't let step in there. Okay. We'll go into ano, bike, okay? Bye. Sure. Bye! Yep, magagamit na nila yung bike na binili. Wala ko nakalimutan. Okay, let's go. I don't care. You're gonna get my t-shirt dirty. Right. Okay. Ano, okay ka lang dyan? Okay guys. Okay guys. Maglagay tayo. Start natin ng truck. Yun. Babtel, tayo punta dun sa pick up.
Wala tayong trailer, doon natin kunin yung ano. Ha? Pag-abot mo yung papel nandun. Okay, so another day, guys. Today is the 13. Ayun guys, ayan. Ayos na ni Miss lahat-lahat. Alis na kayo, Han? O sige. Oh! Papabuenas. O sige. Wow! Tatabangan nyo nila ako doon. Okay. Maganda lang ako dito tapos alis na rin ako. Guys. Nag-alarm yung... Okay, alarm. Alright, dyan. Okay. As usual, lahat-lahat. Ace manifest ko nandito na rin. Yan. I-double check natin yung ating ano guys. Passport baka mamaya naiwan ko eh. Paktay tayo. Ano yun dito? Passport tayo dyan. Importante yan eh. Importante ang passport na yan. Tignan natin kung ano ni Miss dito. Tignan natin kung paano niya sinita. Okay, ayos, good. Alright. Alright guys, tara. Let's go. Para si Mrs. makaalis na rin sila. Ano? Mga bisikleta ni Mrs. Sunod na lang sila sa akin kasi nasa akin yung ID. Okay. Next stop guys, highlight. Next stop guys is Nipawa. Tayo pipick up ng loaded trailer papuntang America. So let's roll.
Macy's oh. Kayang kaya. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa pick up location. Ooh. Mga 1464. Puro Pilipino yung mga yun. Okay, 1464. Yes! Tag-test. No, kumagat. Tapos add trailer, hook trailer, add 1464. Yun. I hook to this equipment. Okay, save. Temperature set point 28, tama lang. Supply natin ng trailer ng hangin. I-adjust itong aking trailer. Right. Nakasagad siya oh. Kailangan nating i-adjust. Okay. Sa ilalim wala naman ako nakikitang hindi maganda. Kailangan ko lang i-adjust. Mag-adjust lang tayo guys. Sus, Ginoo, sikip. Ginoo, sikip. Check lang natin, hindi ako kasya. Doon tayo sa kabila dumaan. Yun. Si ilaw, wala naman ako nakikitang problema. Ilaw mula rito hanggang doon. Ayun. Iabante ko rito.
Mag-adjust tayo doon. Ayun, bagong trailer, oh. Dark 2406. Puting-puti, ah. Tara, i-adjust natin, guys. Kailangan pala natin itaas din ito. Just tayo ritong nandito yung pin natin, ano lang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dito, mga dito. Dito. Okay na yan, hanggang dyan. Yun. Okay. Okay, ayos. Oh, eksaktong-eksakto yung marko natin, guys, oh. Yung marko natin, eksaktong-eksakto. Oh. Okay. Tapos punta tayo dun sa timbangan nila. Timbangin natin. Timbangan sila rito eh. Okay. Para malaman natin kung legal tayo sa ano nila, timbang sa US. Ito, oh, mga ano nila, pang tawag dyan eh, nagho-haul sila ng ano, guys, yung mga trailer na yun, livestock hauler. Sarado natin, papasok mga langaw eh. May mga langaw din nagliliparan eh. Okay. So steer tire, KJ, andun yung ano sukatan eh, KJ convert natin, guys. Convert natin. Ito. So steer 5,380, 5,380 kg times 2.2 equals 5,380 times 2.2 equals 11. Kasi papunta tayo ng Amerika, guys. Pounds ang kailangan dun eh. So 11,836 lbs. So drive axle tayo. Okay, yan, gitna. Okay, so 15,630
15,630 times 2.2 equals 34,386. So 15,630 kg times 2.2 equals 34,386. 34,386. Dapat 34,000 lang dito, sumubra tayo ng 386. So trailer axle TL. Okay, tignan natin kung ano, mag-adjust pa ba tayo o hindi na. Okay, ayan. Alright. Ayan guys, 14,510. So 14,510 kg times 2.2 equals 14,510 times 2.2 equals 1,922, which is legal tayo to sa US. Ito hindi na ako 386 lang, kumbaga meron naman tayong masusunog na krudo, kaya okay lang, hindi na ako mag-adjust. Okay na yan, hindi ko na-adjustin. Kasi kung mag-adjust ako, isang butas magiging 33,900, magiging 32,300 ito. Kasi 400 ang isang butas sa pounds eh. Okay na yan guys. Tara. Okay na yan. Oh, ang daming ang daming trailer ng truck dito guys oh. Talagang hataw yata ang truck ngayon oh. Malaman natin kasi kababalik ko lang naman sa biyahe mula nung nagpa safety tayo, at nung binili nila yung yung Horizon baka marami silang load, maganda. Di lahat tayo makinabang ang owner operator at saka company driver, lahat, everybody win-win. Salamat, hanggang sa muli. Okay, ingat. Alright guys, dito na papel. Let's go na yan. Nandito na rin yung aking passport na kompleto. Tara, tawid na tayo ng border. Tawid na tayo ng Emerson. Alright guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa Emerson border, US Custom. Ito US Custom truck. Balag tayo guys. Ito yung Reaper. Tagal na akong hindi tumawid ulit dito, mga ilang buwan na guys eh. Good evening sir. What are you hauling today? Meat sir, frozen meat, pork. Where are you going with the pork? Watertown, Wisconsin. Do you have a meat inspection in the morning? Yes sir, morning. Kevin, I hear? Yes sir, right there. What do you have for food in your truck tonight? Vegetable, broccoli, hard-boiled egg, boiled potato, cooked fish, and cooked chicken. There you go, sir. Thank you very much, Have a sir. good night. Yeah. Ayan lang guys, mabilisan lang.
Diretso na tayo doon ko na i-turn on yung aking reaper sa may meat inspection kasi doon na rin ako matutulog ngayong gabi. Tayo magpatumpik-tumpik pa. Okay, welcome to North Dakota. Legendary. Alright guys, ayan, dito na tayo. Ayun ang torque oh. Torque. May torque din dyan. Bakit mayroon highway to? Pwede bang mag-park dyan? I don't think so. Ayun, torque. Guys, so may Horizon na yung torque oh. Hinihila na nila. Nagsimula na guys na nagsimula ng gumalaw ang Horizon. Ayan guys, Horizon International. Kunin natin yung number 3. Ayan, nagsimula ng gumalaw. Okay, choose sleeper guys. Confirm. Tapos ito ilagay ko ito doon sa itong is manifest, kasama ito dito. Sabay turn on natin. Number 3 guys, dyan tayo. Doon natin ilagay mga papeles na to, doon natin ilagay sa number 3. Para sa mga tropang dito nagpapamit inspection sa Pembina, pagdating nyo rito, pwede na kayo mag-park agad sa mga 1, 2, 3, 4, 4 na dock na yan. Tapos dalhin nyo na agad yung papel ninyo sa designated na slot doon. Katulad natin, door number 3 tayo. Tayo sa door number 3. Ilagay natin dito. Ngayon ko lang nakitang mayroong nagpark dyan. Ayun. Number 3 tayo dyan. Ayan, para bukas titignan na nila yan. Pag pumasok yung mga employee, makikita na nila yan. At pagkatapos nun, pupunta na lang sila doon sa sa trailer mo para sinyasan ka o katukin ka dyan. Dito guys, iba rin sila rito kapag patulog-tulog ka pa sisagawan ka. Ay siyempre kung tulog ka nga ayaw mo na. But anyway guys, ganyan lang. Kita nyo number 3, dyan tayo. Ayan guys, nagsimula na. Ayan guys, nagsimula na ang Horizon
International Distribution Winnipeg, Manitoba. Your hauler will haul you dito sa meat inspection. Turk. Nagsimula ng lumarga, nagsimula ng gumalaw. But anyway guys, itulog na natin. Bukas ulit, antayin ko. Antayin ko sila. Pahinga muna tayo ngayon. Pahinga muna anak. Let's go. Alright you guys, yan, morning. Oras na ba? 6:30. Bukas pa naman nila dito guys, isa alas 8. Ay, sarap patulog. Haba ng tulog ko. Nabot ng 9 hours and 38 minutes yung ating sleeper bird. But anyway, antayin natin. Dito rin si Rela ni Boss Kalakyan Tracker Ayun yung truck niya. Ayun ang truck ni Kalakyan Tracker, Boss Kalakyan Tracker. Yan. Galing muna natin yung mukat tayo taman to kay di bagadang nilakay. Gimukat ka mo ta. Good morning. Check natin ang temperature muna. Okay. Good morning. Ayan guys tatlong truck na naman na nagpa-inspection dito. Talagang magandang ano ngayon, biyahe ng truck. Kalakyan Tracker Peterbilt. Mag-good morning lang ako pare. Good morning lang. Wala naman tayong ano. Ikaw mag-good morning ka rin sa mga subscriber. Pare, mamaya matutulog pa ako. Ang dami mong ano, nakita kita na bumaba na kanina rito Nag-check lang ako, matutulog pa ako. Mag-good morning lang tayo. Mag-good morning ka naman. Pare. Saan ang biyahe mo? Good morning mga katracker. Kita mo, ganda lalakan mo, bulay kita mo na pag-upit Good morning mga katracker. Sa Awan tayo, sa Iowa tayo pupunta ngayon. Rekta ka Iowa? Oo. Tinan mo to sila talagang walang pagkakikisip. Alam Safety. nagpa-shifty at saka nagpahugas ako ng truck. Hinugasan din naman nila kay Papan. Sa Awan pa safety ko, August pa. Ayun na kailan ba? August. 2025. Ayun guys 2025. Tapos August. June, July ngayon. July na ngayon, di ba? Sa katapusan pa yan. Next month. Next month. Ay, wag mong ipa-ano ng August, September ng first week. September ka ng first week. Ba? Ikaw talaga Ano natin dyan? Kape tayo? O matulog ka pa? Matutulog pa ako 45 minutes. Sige. Mamaya na lang tayo mag-usap. Guys. Pagkatapos mo ng meat inspection, diretso ka na yan. Oo. Ako yung 2 oras pa Meron ka pa? Ano mo na lang dyan sa ano? Kaya pa. Sige. Yan guys. Maganda. Tatlong turk guys Tatlong turk ang nagpa-meat inspection ngayon.
dire-diretso na to. Dalawang owner operator at saka isang company driver ba ito? Teamwork nila o owner operator din? Yan guys, pasok muna ako sa loob. Magantay tayo rito. Start contract konti para sa ganun mandar. Walang hangin. Pagka ganyan, pagka walang hangin, pero magbibuild mo yung hangin. Ito, okay na. Wala na. Kaya lang tayo guys. Ayun na guys, ayun na. Tara. Off natin. Sana all. Sana all, mabilisan lang. Ano ba? Pare, gumaganda lalaki tayo pare. Ikay kakaiba, kumusta pare? Huwag mo ipakita sa video. Bakit kaya? Ilan ba load mo? Puto, 3 piraso, panalo ka na naman. Kaysa nagka-tsempuan kami ni Kalakyan Tracker pare. Bawal na ipakita ang mga load. Kaya hindi namin pwede ipakita. Baka masulot kami. Yun ang sabi ng ng dispatch, mga kaya ganyan lang kami. Trabaho, trabaho. Buhay umasenso. Ayun. Saglit lang naman to eh. Hindi naman magtatagal. Ewan ko itong mga driver na to kung permanent resident sila. Kasi alam ko work permit itong mga ito eh. Galing dun sa yung alam nyo ba yung nagkaroon ng giyera dati na part ng Russia at saka ano ba yun? Yung mga refugees. Binigyan sila ng mga ng Canada eh, ng work permit automatic. Patay muna natin. Mayroon silang work permit dati na ano ba yung nagkaroon ng giyera o ginera ng ng Russia na bansa. I-google natin para tama yung sasabihin ko. So Ukraine guys, Ukraine. Russia war on Ukraine. Nagkaroon sila ng work permit, nag-refugee sila. Siyempre ganyan talaga. Mabait ang Canada eh. Kaya yung mga bansa na galing sa giyera na ganyan, yung mga refugees kinukuha nila. Yung mga to kasi trabaho na nila siguro yan sa sa Ukraine eh, truck driver na. Kaya nung dumating sila rito, automatic meron ng work permit. Kuha lang sila ng class 1 din nila. May experience na yung mga yan. Hinayara ng truck kasi open work permit naman sila. Ayan. For load. Saka wala na guys. Kakapahugas lang natin a few days ago. Ngayon umulan na naman, wala na. Rumi na naman ang Cordapi. Wala na naman natin magpahugas dito.
But anyway, okay lang. Ngayon talaga, hindi mo maano ang weather eh. Pagantay lang tayo guys. That's good news. Okay na. Okay? Alright. Diretso na tayo mag-drive guys. Kasi naka-reset naman na tayo. 11 hours na tayo rito. That's fine now. Nag-conduct na rin ako ng pre-trip ko kaganina. Kaya mag-drive na tayo. Linisin at ayusin. Oh, mayroon pala silang extra lagayan ng gulong. Ano pare? Thank you very much, sir. Okay. Got two sealed. Yeah, which is perfect. Yes! Kaya ng bagong sealed. Pipicturean ko pa yun, tapos ipadala ko sa dispatch ko guys. Kunin ko yung cellphone ko. Pare, kita na lang tayo, ingat. Gumaganda lalaki ka pare. Ano pa secret? Gagapang ako dito eh, gagapang-gapang. Oh, kompleto na oras ko, ingat ka. Oh, mauna na ako. Okay. Tapos papel dito. Guys, tapos ito yung papel dito. Picturean ko, send ko rin saan. Ito yung kailangan nila. Yan. Picturean ko yan. Send ko lahat sa dispatch ko. Para alam na nila. Ayan guys, diretso na ako ng dideliveran ko para bukas. Tutuloy ko na siguro video vlog natin dito guys. Maraming salamat ulit sa inyo walang sawang panonood sa video vlog ng Lakay Trucker. Ingat kayo lagi, God bless us all. At yun, stay safe. Peace up guys, thank you for watching. Bye bye for now. Lakay Trucker.